Okay, hello. Uh, mga kakos ako mga electrical engineers, uh, uh, mga licensed electricians din. Uh, welcome back to my uh, YouTube channel. At uh, itong aking bagong topic na aking uh, uh, i-discuss sa inyo ay ano ba ang safe na circuit breaker sa mga batang musmos na nag iisang naglalaro sa bahay at uh, ang kanilang mga nanay ay nag work from home at uh, minsan ay nakakaligtaan nila mga anak nila na uh, naglalaro ng uh, uh, sakit uh, isang uh, convenience outlet so uh, ang nanay ay uh, uh, hindi na niya na pansin ito okay bago tayo sa diyan ay let's go back for, let's go first to the next uh uh, uh ayan, the next uh, this uh, slides dito sa next slide ay merong scene 1 dito na merong 2-year-old uh, na bata na nakuryente at namatay dahil uh, kanyang pinaglaruan at sinaksak ang kutsara sa extension outlet. Paano ba nangyari dito? Ito ay isang true-to-life story na naganap sa, I think, sa Pampanga 2 uh, years ago at uh, ating uh, i-analyze kung ano talaga ang nangyari dito bakit ang bata ay namatay pero bago tayo pumunta sa sa kasagutan yan ay let's go to the next scene muna okay itong next scene to ay uh, isa namang bata na 4 year old na naglaro naglalaro ng uh, electrician baka ang tatay niya ay electrician din at uh, nakitanya isang negative screw ah, driver screwdriver at uh, kanyang isinaksak sa isang butas ng live na CO pero hindi naman siya nakuryente at hindi naman siya namatay bakit kaya anong kaibahan sa scene 1 niyan? bakit ang namatay ang bata ron let's go back to the scene 1 at uh, let's uh, analyze kung bakit uh, namatay ang bata okay makikita natin na uh, ang uh, possibility ng uh, breaker ng bahay ng uh, namatay na bata ay itong uh, MCB or uh, ang tinatawag nating miniature circuit breaker at saka itong uh, or hindi man ay uh, plug-in type na circuit breaker. Okay? Ang uh, parehang circuit breaker ay walang uh, earth leakage uh, protection capabilities. Okay, para dito sa earth leakage sa pag nagkaroon ng uh, kuryente dito sa uh, bata. Ngayon, makikita natin naman dito ang uh, outlet nila, extension nila ay hindi 3 prong. Okay, so ibig sabihin wala itong equipment grounding uh, uh, conductor. Iyon yung protective earthing system na dapat meron yan sa mga outlet sa ating mga bahay. Para safe tayo kung sakaling magkaroon tayo ng mga kuryente o mga ground fault dyan. Okay. So, nangyari dyan ay uh, ganito. Dahil nga sa bata ay kanyang inawakan ito. Ito ang nangyari. Pumunta sa kanyang kamay. Pumasok sa kanyang body. Ang uh, kuryente at nagkaroon ng uh, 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 circuit, uh, complete circuit pass ng kuryente lumabas dito yan sa ground ang kuryente na yan at tumakyat dun sa taas at pumunta rito sa circuit breaker I mean sa taas dun sa source ang circuit breaker dahil ito ay walang earth leakage protection at at the same time itong ground dito ay ang earthing dyan ay mataas ang impedance No? na uh, hindi na hindi na ito nag-trip ang breaker dito. So dito sa uh, bata dito sa kanyang uh, source sa uh, sa source at dito sa with respect to the ground ay nagkaroon ng potential voltage different na mga uh, 0, uh, 0, yata yan or 0.5 voltage malakas yan okay so ganyan ang nangyari dyan na yung bata ay hindi na nakayanan na yung kanyang heart ay inanunang uh, inano ng kuryente ng mga around uh, more than 10 milliamps. So dahil sa ang batang ang body ng resistance ng bata hindi tulad yan ng body resistance ng mga matatanda. Mababa ang body resistance ng mga baby natin at uh, siya ay nakaapak pa sa tiles na naka -bear. Okay, so kaya siya namatay. Okay, let's go to the next uh, scene 2. Bakit hindi namatay ang mga ang bata rito? At uh, bakit namatay doon sa scene 1? Okay, ganito yan. So makikita natin ngayong uh, bahay ng bata ay ang kanilang breaker ay may RCBO. Ito. At saka, ang branch niya, ang main yan, RCBO, at ang branch nila ay RCCB. Ano ibig sabihin ng RCBO? Ito yung residual current uh, breaker with uh, over current protection device. At ito yung RCCB, uh, ito yung residual current circuit breaker. Okay, ito ay both of these uh, breakers uh, my earth leakage protection device characteristics para ma-trigger na yung breaker pag nagkaroon ng Uh, fault fold o kaya ng uh, uh, kuryente na mahawakan ng bata tulad nito okay what happens here is that uh, ang kagandahan pa nito sa bahay na to ay uh, ang kanilang uh, outlet ay 3 prong na merong EGC green wire o yung tinatawag na equipment grounding conductor iyan ay napakalaga sa mga outlet ng ating bahay dahil yan ang tinatawag namin na protective earth ring system na kung saan ang mga surges ay pupunta riyan at ilalabas yan sa ground at ititrip na yung uh, breaker. Okay, so uh, ganito nangyari dyan. Ang uh, ang uh, nangyari dyan ay dito sa source, may kuryente. Okay, pinasok ng uh, bata ito dito. I'm uh, sorry. Uh, Andito and yung source ng kuryente etong bata, pinasok na yung uh, screwdriver dyan Hindi dyan dumaan ng kuryente Dito dumaan ng kuryente nyan Then dumaan sa ground Then papunta doon sa source Then bumalik dito sa RCCB At ang nangyari dito ay itinrip niya ito Kaya yung RCCB, kaya hindi ito na kuryente ang bata at the same time, dito sa bata, sa source at sa ano nito, with respect to the ground, zero voltage yan dyan. So, ang bata, hindi na kuryente rito. Yan lang kagandahan pag uh, meron kayong uh, RCCB at RCBO. At na meron kayong, couple, uh, meron kayong third wire na equipment grounding conductors. Napakalagay nyan. Okay? So kaya hindi namatay ang bata dahil sa uh, RCCB at RCBO na merong earth leakage protection. Okay? So yan ay tapos na ako at uh, I hope na uh, you, you can uh, don't forget to like and subscribe to my channel kasi may mga uh, mga upcoming sa ko mga ibang technical vlogs uh, that you may wish to learn. Uh, from uh, my blogs here, thank you and keep safe always. This is Engineer Jun.